What's up guys? Welcome back to my channel. It's me again, Mama Sok. So, today's video, magpapa-box ako ng package. Magpa-package tayo. So, marami na ako naipon na mga ipapadala sa Pilipinas. Kaya, eto, ready to box na siya para ipadala na. Kasi usually, dapat October tapos na to. Hindi ko alam ngayon kung ilang months na ang pagpadala. Kung 1.5 or 2 months. Within 2 months nandyan na sa Pilipinas. Okay, nilabas ko muna lahat. Ayan. So, may sabon, coffee, toothpaste, ayan, milk, coffee mate, shampoo, seasoning, ano-anong mga nabili ko. Ayan, chocolate, tapos bedsheet, ayan. Mga naiipon na maliliit dito. Tapos may mga damit, dami pa, hindi ko pa naayos. May mga damit pa dito. Ayan. Tsaka sapatos, yun. Si Pat, marami rin pinadala sapatos. Pwede ko nga nagpadala itong aircon, no? Ayan. Ayan yung aircon. Nabili ko sa online yan, no? Magkano lang. So, ito yung mga shoes. Ayusin natin mamaya. A few moments later. Kulong na. Mag-isa lang ako. Ito mga shampoo, dapat nakasil talaga siya. Kasi para mabasag man, hindi siya magkakalat. Bibi! Ito, oximeter. Para kay Inda. Tingnan mo yung kape, ang 4 na kape. 2, 3, ayan, pa-apple. Magsawa ka. Ayan, pisang ko na. Siksik ka ng dalawang sapatos. Ako mapadalhin ako, papahirapan mo naman yung delivery. Oh no! Bigat na bigat sila dyan sa akin.